This is fish! Sagol mo ginang isda o fish. Oo. Dog fish. Isdog. Isdog. Snack. Snack sa mga children. Pero ang atong children, tara nagkuhan pa. Ano po? Ito po mag-video na. Na, nag-atang. Luto. Yum yum? Yummy. Kaon ka yum yum? Daraw. Oo. Daraw. Sana. Nag-atang sa luto na, mga kaigalaan. Kung kano sa maluto, amoy tigkaon. Oh, yeah. Yummy. What the? Kapaligo na mo dahil. Huwag mo nga paligyan.